Ha? Okay lang yan. Uy, bago to. Nakakonect ka. So, what's up mga warriors? Nandito na sa panibagong video. First, magsasol night tayo. Anak? Wow! Nabibisit ako. Bakit walang ano? So, maghanap tayo ng mga skills, no? Skills! Yun ba yun? Yan, go. Nakula ko. Okay na kahit hindi infinite. Nabibisit ako maghanap eh. Ayoko maghanap. Umaasa na lang ako sa wala lagi. Pag mo kakat yun, susuntukin kita. Ano ba? Level 5 na ako. Ako level 1 pa lang ako eh. Pag robot ako. We? Ha? Oh. Huwag mo akong hintayin dyan. Ba't ang bobobo nyo, ha? Ako ang bobo eh. Yan. Nabagal ako maglakad, makakanta. Luma na yata to Soul Knight eh. Wow! Dalawa yung bonus. Oy, ba't dyan ka? Dito! Dito pero. Dito, weapon speed to. Weapons mo ko lang pera eh. Ito muna pera dito eh. Paano makapunta na mabilis din? Mukha ba akong ano? Wait lang muna kasi. Parang tangang. Diyos na po, uy, boy. Ako naman yung kuryente. Healer ka ba? Hindi, meron akong buff nito. Ala! Kailangan yung pre, kailangan. Ba't kuryente ako? Kailangan yung buff natin na yun para lumaki yung bala natin mamaya. Mali mo, may 40mm na longsword dito. Chocolator mo. Ay no, cheap brutality. Ano nga ako? Meron dyan. Bawal yun. Brutality yun para critical. Para palaki mo nga yung bala. Wow! Sayang buff lang. Uy, tatlo. Gusto ko Ay, tatlo. ikaw pala. Ikaw pala, host. Uy! Uy! Ano to? Uy, Shaky Blaster, man. Palaki mo yung bala ko. Palakihin mo. Oh my God. Lalaki na bala ko. Wow! Ay! Tama na yan. Yung ice, iba na. Uy! Kaya nga, ano parang naging Parang bawas na bawas kasi parang ako hindi. cartoonated yung ano. Naglalag kasi may nagre-record ako. Uy, pera na ulit. Palaki mo yung bala. Sayang mana kaya. Tanga-tanga dito. O, di ko na mabilis. Ayoko yan. That's si bada diyo. Hindi ko lang gusto ko kasi infinite na mana eh. Yung pag pinamana sa'yo, infinite. La, Sai. Walang healer, men! Sanay ako sa may healer. Ba't tatlo yung shotgun ko? Ako healer dyan eh. Tatlo. May tatlo. Uy, wait lang pre. Huwag ka muna pumunta. Sa may chest. Uy, sa taas. Sa pinakatas. Paduhin ka talaga. Ulul, di mo maunahan. Ano? Ay, puta. Ano yan? So, Oh my God, pares tayo. Puno mo. Tara, lipat tayo ng pwesto. Then, nasa labas kami ulit ngayon para malinaw yung face cam. Asan ka, hoy? ikaw lang muna ko dito. Portal mo na ako. Portal guys. Alam mo, mabilis ako, di ba? Portal to HH. Alam mo HH? Ewan ko. Hindi ko alam yun. HH, di mo alam? Ano yun? Hoy! Ha? Ben, Heaven? yung huli. Heaven, heaven. Ito heaven nga to, buisit. Ba't siya si Manako yan? Mataas yung storage niyan eh. J1 lang ako, kupal ka ba? Dito ko. Suntok-suntokan mo kaya. Ayoko na sinusuntok. At ayoko nang binabastos ako habang, ano sinasabi ko? Hoy, Chess, manok! Ayoko nga. Hoy! Daming soda putik. Slow paxel na lang ako. Wala! Kinuha pa niya talaga. Sayang eh. Shaky Blasta. Oh, report! Uy, bilis, bilis! Magpa-report ka na kahit anong baril dito. Ha? Mag-report ka na kahit anong baril. Wow! Wait lang. Shaky Blaster! Ba't bawal ako? Uy, katana! Palakayin mo yun. Oy! Cherry Blossom! Pangit.
Uy, 40 tara, taas. Ulo, lang mo muna. 35 pa lang ako eh. Ah. Oh, yakan na. Lo, shotgun pro. Woo! Hindi ko lang yan, pre. Ba't ang dami kong espada, men? Uy, wala na akong mana. Ubusan na. Ayoko nang binabastos ako pag gumagawa ko ng bahay, ah. Ano ba? Babalik sa inyo lahat ng bala nyo. Mga kupal kayo. Oh my god, it's freaking loud. Oh, wala nang sounds. Wala nang sounds, men. Oh my god, so loud. Ako ba pinapaingkit mo dyan sa, hinabol ako ng missile, wala na ako shield. Si Bobo ko eh. 7 yata boy mo or ano. Ay, 7 portal. nga. Yung bouncing na bullets ka. Oo, sige, bouncing. Bouncing tayo ba? Weh, parang. Parang Sabi lang na ikaw ako, tanga maximum na. life na naman to. Gusto ko ng live. Dapat yung bouncing na lang, parang ang saya. Saya. Ang saya pa naman yan pag meron tayong magic stop. Nature stop pala. Tapos maganda yung stuff of light. Uy, ang ganda para. Alin? Binabounce mo sa kanila pabalik, tapos baril lang ako ng baril sa likod mo. Ayun, ganun gawin natin, no? Ako magbabounce. Woy, akin yan, akin yan. Oh, granite pistol. Uy, ito na lang pala, men. XXL. 31. Uy, part 31, kailangan ko yan. 37 sa akin, par. Siya yung papatay. Uy, akin na, dali mo. Sa'yo na lang snowbox. Hindi ako taga-keep. Snowbox. Oh my God. Gusto mo snowbox? Bakit yan yung binili mo? Kupal ka. Statue of Berserker na lang para malakas tayo. Tatanggalin ko na tong ring red. Sige. Tanga, ikaw lang yung ano niya, feel niyan. Pwede mag-filter eh. Ayoko sayang yung pera ko sa wala. Back kasi yun, par. Nakakailang ka na. Hindi ko ba nabivisit yung isang bonus room? 38 na. Dito. Uy, ba't mo ini-espada yung chest? Nako! Pati mo yan. Lang. Ayoko na. Gusto ko Ay, nito. pre! Kapar, may kasama na tayo. Kasama na. Pre, may ano dito. Wala pang. Bakit ko na yun? Ulo po. Palitan ko yung vocals yun. Ulupong. Sige lang, par. Pero ikat mo yun. Oh my God. Kukunin ko pa yung short knight sword. Ba't mo next? Short? Ano short? Mas malakas naman pala yung katana, no? Katana. Oo. Hoy, nasa ka? Sorry, I don't love you. Oh my God. May ulupong tayo. Uy, gagi lumalaki din balak ko. Nice. Very nice. Pwede na rin. Ayoko ng ganyan. Babounce ko lang back yung bala nila. Yung Uy, robot may na, tumutulong din yung floating gun, ah. Kaya nga. kung robot yung na lang kaya yung ano natin. Hoy, mana. Tagapatay sa boss natin. Yung floating gun. Kaya mo unahan mo ko. Bro, laser gun! Shotgun yun. Una mo na. Wala eh, 14.95. Ano yung pumuputok sa ulo ko? Oh my God. Ano yun? Ayoko ng ganon. Siyempre, nababalad ka. Di na tuloy ako naka-chip brutality. Anong skill yung pinindot mo? Di ba dalawa yun? Yung alin. O, iba na yung ice. Hey. Boss na tayo, no? Wala ka ng buhay. Ano kayang boss? Oy, may bonus pa doon. Tara. Ano boss yan? Uy, huwag mo na yan. Wow! Another 4G. Oy! Nice, blue. I love blue. Flame blaster. Uy, what the heck? Ang lakas. Tingnan nyo muna yung boss. Anong boss? Wala, parang tanga. Uy, dito ka, dito ka. Oh my God, elite boss. Naglalag na ako, hayop. Ala, yung buhay ng boss. Tingnan mo nangyari. I have no mana, shit. Nangihina siya. Uy, nangihina siya sa baril ni Yung paltan mo, Maloki. Wala na ako mana, oh my God. Wala, patay na. Patay. Mamamatay ako.
lang, man. Uy, red, kunin mo. Thank you, floating gun. Kunin mo! Ayoko, pre. Kuhanin mo. Magbabounce ka din. Magbabounce din yung... Oh. Oy, hunter bow, man. I don't like that. Oh, di wow. Sofa yung tuko. Oy, galaw-galaw. Ikaw nga tong Weber. Unir. Ano to? Weber. Anong Weber? Ew, kadiri. Ayoko niyan. Ano pa? Hindi pa ako tapos magmana, men. Sumusugod ako pero wala ako. Asa yung robot ko? Floating na siya yan. Ay, siya. Oh! Oh my God. Tatalsik sa kanila lahat ng bala. Oh my God. Ayun, oo. Ayun, Wala oh. naman. Ay, ano to? Wind force. Ano to? Ano to, parang button na to yung yung square. Pre, wind force o wind force? Gusto mo wind force? Ayoko ng wind force. Ayoko sayangin yung items ko. Gusto nyong mamatay sa... Pag wala ka na mana, pre, self-destruct ka. Ilan bang mana? Ay, walang mana yung self-destruct. Eh, yung barrel, pre, may mana. Ooh. Ako ba ilalagay facecam? Nabibisit ako. Dito na lang. Gitna. Ano yan? Pero, Pera? I want. 64 binagdag sa ako. Oh my God. Pag naubos na yung buhay ng robot ko, saka ako magde-self-destruct. Pero sana na mangyayari. Hindi niya ako pwedeng tadtarin. Wala na ako! Self-destruct! Boom! Bala ka dyan! Nag-ano siya, pre? Okay, bala ka dyan. Isa. Uy, di ko nakuha lahat ng pera. Ay, di mo ba nakuha? So, patay ka na pagkadating natin dun. I'm already buhay. Uy, ano yan? Volcanic blast. Ayoko nyan, kadiri. Pwede na. Okay. Pre, titigil mo yan, pre. Nag-ano ka, pre, na... Gusto ko bakit? Baka makalaban natin yung yung parang robot ba? Ayoko makalaban yung hype na yun. Bakit sobrang lakas? Wow! Oh, putik, pinagtatabuyan ako. Aray! Namamatay ako, hahayo. Gusto kong tapusin. Kumagawa. Unahin mo yan, Naglalag! Tigilan mo yung manok! Unahin mo maninda na yan. Naglalag! Meron sa baba na Aray ko, ano. gogo. Ha? Ano meron nila mo, ano? Wala yun. Hindi nga yung baba. Ano yung engineer yun? Engineer. Tigilan mo yan, manok! Naglalag, manok! Inuubos bawal ko, ah. Inuubos mo lang mana mo. May nasutulog dyan. Wow! Huwag yun niya, pangit yan. Ano pang baboy? Ano pang baboy? Explosive crossbow. Weh, kinuha talaga. Wala ka ng life, man. Lifeguard. Like, seriously, ako na... Oy! Kaya mo na. Sumabog ka. Boss, go to boss. Saglit lang. Tingnan natin kung ano yun. Tingnan natin, ah. Wait lang, huwag ka muna papasok ha. Sa Pre, panggitan. slime! Ha? Slime. Okay lang yan. Uy, bago to. Hindi ba kayang gawin na ito? Ganyan lang. Meron pa, iba. Ang taas ng screen shake. Dito ka, manok. Manok, dito ka. Ang kati. Ang kati. Dito ka, tanga sa gilid. Hinihigop niya tayo.
Patay ka na? Salamat, wala lang lag. No. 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 May lasang pan, ano? Kaya ko yan. Buhay ka na? Ba't di mo sinabi mamamatay na ako? Oh! Another one. No, wag naman sana ngayon. Huwag naman ang fighting gun natin. Ang galing, siya na lang pumapatay. Pabayaan mo siya, dito lang tayo ba? Ah! Dito lang tayo. Pre, kailangan natin, pre. Naman. Pabayaan mo, babalik lahat ng hit niya. Huwag ka nang bumaril. Naglalag na tayo. Huwag ka lumapit dito. Pre, ang pati. Ang pati niya. Bagong version ng Fortnite. Naglalag. Maglakad ko tayo lang. Ayoko, stay lang ako dito. Paubos sa buhay niya. Busog. Pabayaan mo, babalik yung mga hit niya. Pabayaan mo mag-lag. Patay na ako. Huh? Tayo tayong dalawa. Nakapagod. Stop ko na yun. Uy, iba na men. Oh, magpa tayo. Stop na natin na record. Ay, no. Ay, no. Alam ko, wala pa yan. 287 yung napatay natin. Kaya akin 283 lang. Tingnan ko. Bagal to. Ito oh. Kailangan makuha natin yun. So, yun lang ang video sa araw na ito mga warriors. Sana naman na-enjoy nyo. Sana naman natuto kayo sa Soul Knight kung paano maging noob. So yun, salamat sa panonood din. Balis mo. Diba?